kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan tayo ay magsaya. Dito sa syudad ng Dagupan tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang... Good afternoon po. Andito po kami ngayon sa Dagupan, Pangasinan. Ngayon po mag-umpisa yung Gilon Gilon Bangus Festival. Bali po sinarado na po itong daan dahil dito po mag-umpisa yung parada ng Gilon Gilon Festival. Nandito po kami ngayon sa Perry Street, Dagupan City. Kanina pa kaming alas 2 dito ng hapon. Mag-umpisa po yung parada alas 3. Napanood mo na ba ang Gilon Gilon sa daan? Makulay na sayaw, kahanga-hangang pagmasdan. Bangus kalutan kahit saan, o kay sarap ang kainan. Tuloy-tuloy ang sayawan at kantahan. Tayo ay magsayan. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong madla. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan tayo ay magsaya. Iba't ibang galaw, maunlad na pananaw. Dito sa Dagupan, todo-todo ang hata. Bangus Festival. So na guys, bali 3:45 nag-umpisa yung parade ng Gilon Gilon dito sa Dagupan, Pangasinan. University of Luzon Drum Bagel Corporation, Dagupan City.
Going up the missile sanitizer spray, your multi-purpose disinfectant. Ordaneta City.
Last na tong parade. Ayan guys, tapos na po yung parade. Mag-alas 6 na natapos. Ay, alas 5 pa lang. Alas 5 pa lang, no? Mauna na kayo sa loob. Hoy! Umantay kayo pa. Ayun na, Jay. Pasok sa loob ng plaza. Tignan natin yung palabas nila. Safari. Ano laki ng basket. Andito na kami ngayon sa may plaza dahil dito yung last nilang pagsasayawan. Ay, malapit na siguro. Mabangtan ka. Oo, kasi contest na ata dito mamayang gabi. Uwi na tayo. Wait lang, hintayin natin dito mapunta. Kasi tapos na rin eh. Nandito na sila sa plaza. Uwi na rin tayo, gagabihin tayo. Yan yung mga gagamitin nila sa loob eh. Minsan din na may imak. Dito. Oo nga. Yan dito na yung iba. Madam David, Madam Prado. Ito yata ang gagamitin nila dyan sa loob ng plaza. Pagsayaw yung pagsayaw nila gagamitin nila sa loob. May sumasayaw na sa plaza, nakita ko. Pipili sila kung sino yung pinakamagaling, sino mananalo. Nasa plaza na tayo. Wala pa yung iba eh. Yung iba nasa loob na ng plaza. Wala pa sumasok. Gagamitin nila ito pagsayaw sa loob mamaya. Hindi doon sila matutulog sa bulusan. Kasi di ba wala kayong pasok bukas? Doon na ako matutulog sa borders, hindi daw doon matutulog siya at inaaway ko siya.
Kung mayroong sa Hindi ba siya yan? Ano na eh? Hindi ba siya yan? Ano? Then, aling, punta ka na doon. Halika na tayo dyan. Tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan, tayo na sa Dagupan. Bangus Festival, lahat tayo magsama-sama. Bangus Festival, ipaalam sa buong madla. Halina kayo at tayo ay magsaya. Dagupenyos, lahat magkaisa. Sa Bangus Dagupan, tayo ay magsaya. Dito sa syudad ng Dagupan, tayo ay magdiwang. Iba't ibang kasiyahan ang ating matagpuan. Walang tigil ang saya, nakangiti ang bawat isa. Salo-salo hanggang